Welcome back sa channel natin. Ito na naman ako. Ito talaga asawa ko, tawag doon. Ayaw pa niyang magmukbang, guys, sali sa aking wala pa siya sa mood pa. Kasi yung dito niya lumaki dahil ata sa gums niya. Yung paa mo. Anyway, yan. And, nagluto ko guys ng noodles with, ito lang yung kakain ko. Noodles with, seafoods. Ayan siya guys. Noodles with seafoods. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan siya. Kain tayo! Yan. Kain! Woo! Ayan guys, oh. Octopus. Octopusy. Sa Korea, ayaw nilang kumakain ng noodles guys na yung matagal. Alam mo yung ganun, yung gusto nila pag ihain ba yun? Kainin agad. Ayaw nila yung noodles na kasi na malata, durog. Of course, paubos na siya. Ooh. May din siya, may squid. Squid. May tapos ito. Yuboy ko mo ya. 골뱅이? 몰라. 맛있는데? Shrimp. Kain tayo! hindi ko kayo niyaya. Sorry po. Gutom ang lola nyo. And tapos may yan siya, yung tahong. Yan, tahong. 맛있다, 이거. 이거 먹어봐. 맛있는데? 많이 먹어. 우와. 잘하. Ang Korean guys, pag kumakain ng noodles, yung yung ganun ba? Kasi dun mo mapi-feel ang lasa ng noodles. Which is true. Yung ganun guys, oh. Yung ganito. Try nyo. Kahit sabihin mo natin parang hindi maganda, di ba? Kakainin, parang luod, kung sa Bisaya pa. Pero yan ang guys, way pala.
kakain ang tawag doon, mararamdaman mo, malalasahan mo, or ma-feel mo yung tawag doon, noodles. Sarap niya. Mangang. Paninda po. Dahil sa anghang, parang, ano na. Sarap. No, lumalabas sipon mo. Mangang siya. By the way, ang gamit ko na noodles is yung Shin Ramyun. Of course, may plum kimchi na walang kakupas-kupas. Sarap to. Good. Sa noodles, nasa noodles ang calories, sabi nila. Sorry po, yung sipon ko. Pero yan, kainin mo muna yung noodles, tsaka lagyan mo ng kanin. Sarap. Ang sarap, guys. Yep. Manghang. Sulit po sa inyo eh. Tama gusto? Sorry po. Kaya mo na ako. Sarap na. Kaso lang, ayoko ng maraming seed. Pag kinakain. Nagsinya siya. Tamis. By the way, may nagtatanong sa mukha ko. Gamit ko yung
Jeju Alo Ice. Maganda siya. Tapos, inayan ko siya ng ginamit ko yung Jeju na Alo Ice. Siguro after mga 1 hour, natutunaw na siya sa mukha mo. Tsaka ko siya nilagyan ng mask. Maganda siya. Ayan, maganda sa mukha. Glowy-glowy yung mukha mo. Charot. Yan. Parang ayaw ko lang kumain yan. Kasi masyado nang manghang. Yung sabaw, grabe kaanghang. Ito na lang kainin ko. Yan. Ang sarap ng kain ko, guys. Comment down below kung nagustuhan nitong video na to. And don't forget to subscribe and like. And hit the bell button para ma-update kayo sa upcoming na big changes ng aking channel, guys. As in talaga. Kaya, ano pa ba? Basta yun, abangan nyo yan, guys. Kaya may vlogging na ako, yung traveling, and of course, mukbang, di mawawala yun kasi dyan ako nagsimula. And ano pa ba? And, by the way, thank you so much sorry po. Thank you so much sa mga new subscribers ko. Maraming salamat po sa inyo. Thank you very much. And of course, sa mga subscribers ko na nandyan pa rin para sa akin. Road to 5K na tayo. Maraming salamat po sa inyo. See you next time. Bye!